Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hi mga Serjents! Ngayon, tayo ay pupunta na sa mundo ng integers. Ayan. So ano nga ba itong integers na ito at saan ito nagagamit sa ating tunay na buhay? Ano? So ganito yan. Sa ating mga previous video is nalaman natin kung ano ang integers. Tama? Sa subset ng real numbers. Kasi isa itong subset ng mga real numbers or mga numbers na na-observe natin in real world. Pag sinabi nating integers, ito ay mga natural numbers, yung kanyang negative counterpart, at of course, including the zero. Ang symbol na ginagamit natin sa integers ay letter Z. Halimbawa, paano yon? So, I have here natural numbers or the counting numbers. Ayan yung mga natutunan natin noong tayo bata pa, from 1, 2, 3, up to many numbers. Ano? Ngayon, natutunan din natin na may mas mababang number pa pala sa 1, which is yung 0. Pag yung natural numbers, sinamahan mo na ng 0, so from 0, 1, 2, 3, and so on, ang tawag na natin dyan ay mga whole numbers. Kasi ito yung mga number that represent a whole. And, ang tanong, may mas mababa pa bang numbers sa 0? Meron pa. Diyan papasok yung mga negative numbers natin. From negative 1, negative 2, negative 3, and so on. Once we combine these three, yung ating positive numbers, which are the natural numbers, plus yung 0, plus yung negative numbers, ang tawag na natin sa buong set na iyan ay integers. So, integers are numbers na 0, negative, and positive. Yan ang ating integers. So, ito yung isa niyang notation. So, from infinity, negative, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, and so on. So, lahat ng negative, lahat ng positive, at ang 0. Yan lahat ay integers. Ngayon, ang tanong, base sa definition natin ng integers, ano kaya sa mga ito ang integer at alin ang hindi? Okay, una we have 15. So that is a positive number, tama? Therefore, it is an integer. Even 1,000, it is also an integer. Kasi and so on yan. So, kahit gaano pa kalaki. How about 3.5? In this case, hindi na ito integer. Bakit? Kasi may decimal na siya. So, dapat ang integers ay whole number at yung negative counterpart ng whole number. So, dapat whole. Ibig sabihin, isang buo. Itong 3.5, hindi siya isang buo. Meron siyang 0.5. Therefore, ang decimals ay hindi integers. How about 2/3? So, gaya nga ng sinabi ko, kailangan isang buo. And ang 2/3, hindi yan isang buo. Meron niyang kulang pa para maging isang buo. Kaya hindi rin integers ang mga fractions. And after all, decimals and fractions are
convertible, di ba? So, pagka decimal siya at saka fraction siya, hindi siya integer. Kasi dapat sila ay isang buo lang, walang labis, walang kulang. How about 3 and 1/2? Ayan, kita na natin, no? Meron siyang isang buo, which is 3. Ang problem, meron siyang hindi buo or hindi whole number, which is 1/2. Kaya hindi rin to integers. Okay? So, yung 3 and 1/2 nga, kung i-convert mo yan sa decimal, that's 3.5. Okay, kailangan para maging integer siya, whole number lang siya. Walang decimal, walang fraction. How about 0? Yan, ito integers to. Kasi nga, according sa definition, lahat ng positive whole numbers, yung negative counterpart noon, and 0. Lahat yon ay integers. How about negative 12? So, ang negative 12, wala naman siyang decimal. Ibig sabihin, buo siya. Ayan ay negative counterpart ng 12. Kaya, integers din yan. Positive na whole numbers, negative na whole numbers, and 0. Yun yung mga integers natin. And with that, nakikita natin ang negative 15.2 ay hindi integers. Kasi meron siyang decimal point. Okay? So, disclaimer, pag sinabi natin decimal point, lahat naman yan may decimal point, diba? Kaso 0.00 yung huli. When we say decimal, ibig sabihin, I am referring to hindi siya whole talaga. Kasi meron siyang palabis or meron siyang pakulang para maging isang buo. And ang negative 15.2, may 0.2 na labis. Ibig sabihin, hindi siya integer. Dapat kasi, sila ay walang decimal. Okay? And so is true with negative 1/2. Kasi nga, fraction siya, hindi siya buo. But, kung titingnan natin yung huli, negative 6/3, fraction siya. Pero ito ay integer. Okay? So, integer yan. Bakit? Diba? Sabi natin, pagka may decimal or pagka may fraction, hindi na siya integer. Bakit naging integer yung huli? Kasi, this can still be simplified. Ang ating tinitake para ma-interpret whether siya ay integers or not ay yung kanyang simplest form. Negative 6/3 is the same as negative 6 divided by 3, which means it is equivalent to negative 2. At yung negative 2 ang ating titingnan. Ang negative 2 ay negative counterpart ng isang natural number na 2, which means integer ito. So, hindi automatic na pag nakita nyong fraction, not integers na agad. I-lowest term nyo kung kaya nyo. Kasi dapat, yung lowest term ang ating pinagbabasihan. In this case, ang lowest term ng negative 6/3 ay negative 2. At ang negative 2 ay isang integers. Kaya ang negative 6/3, despite na naka-fraction form siya, integer pa rin siya. Kasi sa kanyang lowest term, negative 2 siya. Walang decimal, walang fraction. Ganon ang pagtingin ng integers. Ngayong kilala natin ang mga integers, let's move on sa number line. Ang number line, ayan ay isang straight, pwede siyang horizontal, pwedeng vertical, na may pantay-pantay na spaces between markings na ating nilalagay. And ito ay isang magandang tool na ginagamit natin to visually represent yung ating mga numbers in order. Okay? So, ito yung sample ng ating number line. Ayan. So, meron tayong mga markings, yung mga guhit-guhit, and ayan ay continuous infinitely to the left and to the right. At ayun ang meaning ng arrow. Ibig sabihin, dire-diretso siya nag-extend. Sa pinakagitna ng number line, we have 0. Sa right part ng number line, nandyan ang mga positive numbers. From 1, 2, 3, 4, 5, nandyan din ang 6, 7, 8. Hindi lang natin siya isinulat, pero the arrow says and goes on. Okay, so 6, 7, ayan, nandyan yan. And sa kabilang side, nandyan ang negative numbers. So, right side ng 0 ay positive, left side ay negative. And lahat ng number na pinakamalapit sa 0 ay 1. So, sa right side, pinakamalapit ang 1. Sa left side, pinakamalapit ang negative 1. And then, you just go on in both sides.
Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6, negative 7, negative 8, and so. And paano tayo nagpa-plot ng ating integers dito sa ating number line? Halimbawa, yung ating A ay 0, yung B ay 3, yung C ay negative 4, yung D ay negative 1, and yung E ay 5. Una nating i-plot yung A. So, 0 siya, edi yung point A ay nandito sa pinaka-gitna. Yung B, positive siya, so we expect yung B ay nasa right side dapat ng 0. So, hahanapin lang natin nasaan ang 3 dyan. Ito yung 3. E di dyan yung ating point B. Yung C ay isang negative number. E di nasa left side dapat yan ng 0. E di nandito siya sa katapat niya na negative 4. And so is true with point D, negative 1, which is ito ang negative 1. Negative number siya, kaya dapat nasa negative side siya ng ating number line or left side ng number line ng 0. And E, so positive, right side ng 0, ito ang ating 5. So that's how we plot integers on a number line. Ano ang pinakamadaling technique kung nalilito ka? Basta negative, dapat kaliwa yan ng 0. Pag positive, kanan yan ng 0. And then just look for the number that corresponds to it. Okay? And always remember, as we go to the right of our number line, the value increases. Ibig sabihin, ang 1 mas malaki sa 0. Ang 5 mas malaki sa 1. Kasi siya yung mas nasa rightmost ng number line. Habang papunta ka sa rightmost, mas papalaki ng papalaki yung value. Which means, ang negative 4, mas maliit yan compared sa 0. Kasi nasa leftmost siya ng number line compared sa 0. Mas nasa kanan yung 0. Kadi, mas malaki ang 0 compared sa negative 4. Ang negative 3, mas maliit din yan sa positive 3. Kasi mas nasa kanan yung positive 3 at mas nasa kaliwa yung negative 3. Kaya mas malaki ang positive 3. So, okay? Basta papunta ka sa kanan, papalaki ng papalaki yung value. And the opposite is also true. Pag papunta ka sa kaliwa, papaliit ng papaliit ang value. Mas maliit ang 0 sa positive 2. Kasi mas nasa left yung 0. Mas maliit ang negative 3 sa 0. Kasi mas nasa left yung negative 3. Mas maliit ang negative 5 kesa sa positive 1. Kasi mas nasa left ang negative 5. Okay? Yan, ngayong maalam na tayo mag-plot sa number line at naintindihan natin yung mas nasa kanan, mas malaki, yung mas nasa kaliwa, mas maliit ang value. Try nating sagutan ito. Yan, i-compare natin yung mga numbers. Sino ang greater than, less than, or equal to sa kanila. So, remember greater than, less than, nagkakalituhan dyan. Kung saan nakanganga yung ating symbol, yun yung mas malaki. Okay, so tingnan natin kung masasagutan mo and pause mo lang tong video para makapagsagot ka. So, bibigyan kita ng tip if nalilito ka. You imagine the number line. Kung sino yung mas nasa kanan, siya yung mas malaki, sa kanya dapat nakanganga yung symbol. Okay? Yan, balik ka lang dito pag may sagot ka na. And yan, mukhang nakapagsagot ka na. Tingnan natin kung tama ang sagot mo. Paano natin siya i-compare? So, alam na natin siya sa number line. Halimbawa, ito 3 and 5. Sino ba mas malaki? Of course, alam natin 5. Pero kung nalilito ka, you may imagine the number line. Nasaan ba ang positive 3? Ito siya. Ang positive 5 nandito. Mas nasa kanan ang positive 5, kaya mas malaki ang positive 5. Therefore, we will use less than here. This is read as 3 is less than 5. Kung saan naka-open yung bibig, yun yung mas malaki. Okay? Next, negative 2 and negative 4. Ayan, dito minsan nakakalito na kasi may negative. Instinctively, alam natin, mas malaki yung 4. Kaso may negative ito. So para hindi tayo malito, imagine natin siya sa number line. Nasaan ba ang negative 2? Here. And nasaan ang negative 4? It's here. Sino yung mas nasa rightmost?
mas nasa kanan ang negative 2. Kaya in this case, mas malaki ang negative 2. Sa kanya nakanganga yung symbol. This is read as negative 2 is greater than negative 4. Okay? So, ganun siya, pag mas nasa kanan, mas malaki ang value. So, 1 and negative 1. Sa ating number line, nandito ang 1, at ito naman ang negative 1. Which means, mas nasa kanan ang 1, kaya mas malaki ang positive 1. 1 is greater than negative 1. Negative 3 and 0. Ang ating negative 3 is somewhere here. Ang ating 0 is here. Which means, mas nasa right part yung ating 0. Kaya mas malaki siya. Negative 3 is less than 0. What if negative 1 and negative 1? So, very obvious, pagka same value, equal siya. Pero kung i-imagine natin sa number line, nandito yung unang negative 1, same position yung pangalawang negative 1. Therefore, same position means equal in value. Kaya negative 1 is always equal to negative 1. So, ganyan tayo pagko-compare. And ito rin yung pwede natin gamitin if ever you want to arrange a series of numbers from least to greatest or greatest to least in ascending or descending order. Pag ascending order, meaning papalaki, mag-start ka sa mga numbers na nasa left part ng number line going to the right part. Papalaki. Pag descending, meaning papaliit, mag-start ka sa mga numbers from the right part ng number line going to the left. Para nagdi-decrease ang value, lumiliit, nagdi-descend. Okay, so tingnan natin naman ngayon, paano ba natin nagagamit ang integers sa tunay na buhay? Ano bang importance niya? So, how do we represent these integers in real life? So, actually, negative numbers are actually sa real life, ang ibig sabihin niya ay opposite. Okay? So, if you're walking forward, that is positive. And the opposite of that is walking backwards, which means it's a negative integer. So, in real life, ang integers means opposite direction pag negative. Okay, ganun lang siya, If you're going up, increasing in value, that's positive. And the opposite of that is going down, which means going down represents a negative integer. Halimbawa na nga, itong ating unang situation. Going up by 3 floors. Ibig sabihin, in integer that is going up. Kaya, positive 3 yan. Kasi you are increasing in value. Okay? Positive siya. So, sa second one, 15 meters below sea level. If we have our C, and yung sea level is yung gitna, of course, yung upper part, yan yung tinatawag na above sea level. And yung lower part, yan yung below sea level. And since you are going down, opposite in direction yan, yung 15 meters below sea level in integer, it represented as negative 15. Okay? So, ganun siya. Pagka opposite, negative yung representation niya sa integers. Pagka positive value, positive integer siya. Profit of 300 pesos. Ibig sabihin, ikaw ay kumita ng 300 pesos. You gain. You gain. Ibig sabihin, since you are gaining, it's a positive value. That's positive 300. And moving 6 steps backward, it means opposite. You go backwards. Which means ito ay isang negative representation. Moving 6 steps backward in integers, that is negative 6. Okay? So, ganun lang siya, And ngayon, tingnan nga natin kung kaya mo tong i-represent as an integer, yung mga following situation. So, you analyze, pwede kang bumalik sa video, or pwede mo na siyang sagutan, i-pause mo lang itong video, tingnan natin kung kaya. Okay? So, yan, there you go. And let's see kung nakuha mo yung mga tamang sagot. Ayan. Losing. So, it's a negative term. Losing 20 pounds after a set of exercise. Ibig sabihin, sa iyong weight, nag-lose ka daw ng 20 pounds, nabawasan. So, that is a minus, which means, as an integer, it is represented as negative 20. Deduction of 5 points after a penalty. So, this is a negative thing.
meron kang points and nabawasan daw ng 5 points. So, in integer, that is negative 5. Going 3 floors down in an elevator from your current floor, bababa ka. You are decreasing in value na in terms of yung kung nasa ang floor ka, di ba? So, sa ating integer, it is negative 3. Okay, nakukuha ba? And incentive, ibig sabihin nagkaroon ka daw ng dagdag na score na 2 points. For whatever reason, ano, basta nagka 2 points ka daw na incentive or dagdag na score. So, nadagdagan, it's increase in value, that's positive. And this is the world of integers. Sa ating sunod na lesson, matututunan natin mag-plus, minus, times, divide, and combination of those integers. Ano? So, ayan. Tingnan natin kung magkikita pa tayo next video. Sana naman. Ano? So, yun lang naman for today. Bye, guys!